tao sa droga. Okay guys, atong dadamay naman po ang PNP dito at hindi natin maiwasan dito ang kritisismo. Nahanap po ba ang ulo ng biktima ngayon? Hindi ko pa ho. Ongoing pa ho yung kanila, paghahanap. Ongoing pa ho yung paghahanap. Opo, yung suspect, lahat ng suspect, hinahuli na po ba? O meron pang ibang hinahanap ngayon? Ang sinabi sa akin, under restricted custody na raw at mabis-armahan na. Alamin ko mamaya siguro pagbalik ko sa office kung ano. Mayor, magkakaroon na-identify na po ba kung saang lugar isinagawa po yung pamumugot po ng ulo sa biktima? Malapit doon sa tinitirahan ng tao. Okay, so malapit po doon sa bahay po ng biktima, isinagawa po mismo yung pagpugot. Hindi naman, hindi. Kinuha mo na ito siya, kinuha at dinala doon sa lugar na pinagkakitaan sa kanya, sa katawan niya. Yung sasakyan ng mga suspect, Mayor, nasaan na po ito? Nasa compound na sila na under restricted custody. Alamin ko kung na-account na lahat yung mga. Opo, Mayor, nabanggit ko, ano po ang dahilan kung bakit po pinubutan at pinatay? Ano po motibo ng mga suspect? Kung may alam po kayo, kahit na konting detalye, Mayor? ay at least makagaon mo sa Gano'n na katindig yung sistema na ginagawa. Kaya talagang matinding investigasyon na dapat gawin dito. Opo, ulitin na po natin. Maganda naman, Hindi po ang natin. maganda naman, talagang magmula nung Monday, ang bilis na development, kinausap ko yung Philippine National Police. Immediately, sinabi ko sa kanila, wala tayong sasantunin dito, dapat malaman natin yung katotohanan at talagang nag-react naman kagad sila at ang ganda na kanilang reaction. Opo, ulitin ko na po yung tanong, Mayor, hindi po narinig namin, napuputol po kayo. Nabanggit po ba kung bakit po pinungutan ng mga suspetsadong polis itong biktima? Aljo, ang pa rin yun, yung motibo na yun, kailangan pa natin establish kung bakit. Sa ngayon, wala pa akong konkretong kasagutan kung bakit kailangan pa nilang pugutan ang ulo. Okay. Maraming salamat po, Mayor Benjamin Magalong ng Lungsod ng Baguio. Mag-ingat po kayo dyan, Mayor. Maraming salamat po, kayo din po. Stay safe and healthy po. Opo, yan na naman. Makikos, kalimutan na naman ang ating maririnig dyan dahil ang involved po mga pulis. And hopefully yan po ay masunod agad ng pamunuan ng Philippine National Police. Antayin natin yung ilang mga follow-up reports ukol dito. Samantala, puntahan muna natin ang ating Santa Baby para alamin ang sitwasyon ng mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Rise and shine, my darling 50. Chika, on the road! Girl, ganito yung gagawin natin sa Christmas party, di ba? First step, ganyan. Tapos yung pera, kailangan mo talaga yun. Gawin mo, ganun mo. Kawan. Hindi ganyan, ganito dapat. Nakakainis naman to eh. I was the one trying to reach out. But you keep on pushing me away. Can we just finally get to the bottom of this? Because if you don't, I don't give a thing. Yes, I don't give a thing. But trust me, I'll remember. Girl, why don't you replace your lipstick with a glue stick? At manahimik ka.